isang araw matapos pumutok ang balita. Ang kay MPD spokesman Senior Superintendent Erwin Margarejo, lumapit na sila sa Bureau of Immigration para hilingin sa Interpol na pabalikin ito ng bansa na napabalitang nasa Chicago. We have already coordinated with the Bureau of Immigration considering naglabas na nga ng decision ang Department of Justice na release for further investigation. Kasama rin si Mr. Rad Tanjapuron sa release for further investigation. Hinigayat naman ang kampo ni Trangyat iba pang sangkot sa krimen na magsumite ng counter affidavit para sa isasagawang preliminary investigation. I encourage him to submit also his counter affidavit during the preliminary investigation. Kasi po ang proseso po niyan, before October 4, Mr. John Paul Solano and all other persons of interest na nandun po sa aming reklamo or complaint, they must submit their counter affidavit. Si Trangyat kasamang ama niyang si Antonio Trangyat, si John Paul Solano ay pinangalanan ng MPD na pangunahing mga suspek sa pagkamatay nitong si Atio. Bukod kasi sa pagiging opisyal ng Aegis Juris ni Roth, ang Mitsubishi Sturada na nakapangalan sa kanyang ama ang ginamit sa paghatid kay Atio sa ospital. Una rito, isinailalim sa lookout bulletin ng immigration ang 19 na individual na itinuturong sangkot sa brutal na pagpatay kay Atio. Department of Foreign Affairs naman mga kasama, hinimok pong makipagtulungan na sa Amerika para matunton ang isa sa mga suspect ng hazing na si Ralph Trangia. Kasama natin sa Italia, si Rajuman Condibatak. Hikayin ng isang kongresista ang Department of Foreign Affairs na makipagtulungan sa Estados Unidos para matuntun si Ralph Trangia, ang suspect sa pagkamatay sa isang ni Atio Castillo III. Si Trangia ay kumpirmadong lumabas sa bansa nitong September 19 patungo ng Taiwan at mula doon ay lumipad patungo ng Chicago sa Amerika. Ay kay Aangat Tayo Party Representative Neil Abayon, pwedeng ipilit ng DFA ang extradition treaty para makuha ang tulong ng US sa paghanap kay Trangia. Dapat madaliin na ng DFA ang pakikipag-ugnayan kay US Ambassador Kim upang maipabot sa US government ang hiling ng Pilipinas. Ipanabayon sa Dante ng maituturing si Trangia kaya dapat gamitin ng gobyerno ang koleksyon nito sa Amerika para mapanagot ito. Kasama si Trangia sa mga miyembro ng Aegis Juris Fraternity na kinasuhan ng murder at paglabag sa anti-aging law. Sa pamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa kamera, Rajuman Condibatak ng Dijet ng 5.8 Tatak, RMS. MN News, the sound of the nation. Report. Mga kasama overall Deputy Ombudsman Melchor Carandang, irereklamo ng isang grupo ng mga abogado. Ito po yung nagbulgar kaugnay sa mga umano'y pera sa mga bangko ng mga Duterte. Kasama natin sa Ombudsman ang ating Rajuman na si Mike Guyagos. Nakakatakdang magharap ng administrative complaint sa tanggapan ng Executive Secretary ang isang grupo ng mga abogado laban naman kay Overall Deputy Ombudsman Melchor Carandang. Ay kay Atty. Manny Luna, nagpakita ng pang-aabuso at may kinikilingan si Carandang. Kabilang sa reklamo dito ay ang breach of confidentiality, paglabag sa rules of indulging in misinformation na nagugat naman ng ibunyag ni Carandang sa isang media interview na inatasan siya ni Ombudsman Conchita Morales na pasimula ni Senador Antonio Trillanes. Sa debits at credits na nirereklamo. Pagdidin pa na AMLAC, hindi silang source ng dokumentong isinultin ni Senator Antonio Trillanes sa kanyang reklamo. Una nito ang mga akusasyon tungkol Bagong program para po ito sa rehabilitasyon ng mga sumuko sa Oplan Tukang. Ayon kay PNP spokesman Chief Superintendent Leonardo